ah, um, oh, okay po. Um, Praise report po is spring break na po. So, makakapagpahinga na po. Um, and prayer request naman po is na yun nga po, tuloy lang po na maging malusog and nasa pasokan po next week is magiging maayos pa rin po and smooth po yung pagbalik namin. Yan lang mm. na po. Thank you po. Thank you, thank you. Pasokan na naman. So dariberan po a ah pa hina ang kalaban okay Okay, okay, okay. Naimam po. Good evening, Tita Rose. Pwede ka Magandang ba? Magandang gabi po. Pwede po. Magigiting. Magandang gabi po sa lahat. Ah uh, ang praise report ko po, ah uh, salamat po at uh, ginabayan po ako ng Panginoon sa pagbibigay po ng testimony. Uh, para po sa glory, para sa Kanya. Uh, pagbabalik po ng pagpupuri po sa Kanya. Lahat po yun hindi po posible kung hindi po dahil sa ating Panginoon na uh, ginagabayan po tayo para magbago po kung ano man ang dapat baguhin. At salamat din po uh, Pastor sa pagbibigay po ng pagkakataon sa aming mag-asawa po na makapagbigay po ng testimony. And... Uh, isa pa po pong press report ko po uh, ikakasal po yung aking pamangkin Mm -hmm. Anak po, bali pangalawang, uh, parang atlong anak po ng kapatid ko rito sa Nataga Santa Clarita. Biglaan mm -hmm. lang po pero, uh, yun, kadutin po yun ang aking uh, prayer request na sana po gabayan po sila sa pagkasama magiging asawa po niya. Okay, ilagay po natin ang pangalan nila dito. Dali lang po ah, ayusin ko lang. Ano Okay, ano pong pangalan nila? Austin po. Austin at saka po Maria. Austin. Austin, And... Maya po at saka Maria. And Maria. Latino po yung Maria? Apo, apo. Latina po. Ay, so hindi ganun yun eh. Oh. Latina, <laughs> Latino. <clears throat> okay, okay, okay. So, maraming salamat din sa'yo. May salamat din sa'yo at uh, sa sa inyo ni Brother Dave sa napakagandang testimony powerful very powerful no oh. at uh, kami blessed na blessed thank you okay. okay good evening good evening uh, ko na ba si Tita Josie Tita Josie Opo pa siya. Na natawag din na po ako ah, kanina Okay, ah, okay. Eh, salamat po. Na, na, ah, narinig niyo po ba? Hindi. Narinig ko. Narinig ko. Apo. Ah, narinig niyo okay. po. Na, na, nalilito lang ako. po. Okay, okay, okay. Sandali lang po. Ba magbasa muna tayo dito. na uh, good evening po. Okay, okay, okay. Right. Uh, good evening po, listening mode Okay, praise report from Rachel Thank God po sa binigay niyang kapahingahan for me and Jai at sa time po na binigay niya para po mamit namin ang mga mahalagang tao sa buhay po namin Prayer request uh, Alam na po yun ni PJ <laughs> Okay Magandang gabi Magandang gabi po sa lahat, sabi ni Tita Bing bumabati siya sa inyo uh, from uh, Sister Faith a uh, praise report successful na tenebrae at resurrection sunday uh, thankful pa din po ako sa healing ko at approval ng aking extension dito sa US Halina at sama-sama pa po tayo <laughs> and then um, we have here uh, prayer request protection at harmony sa aking mga kapatid sa Pinas at protection din po sa ating church sa mga pagkilos ng kaaway. Lalo na at malapit na po ang family camp. Yep, exacto. Well, expect nyo, iatakihin tayo pag malapit ang family camp. Okay, and uh, Tita Pepo. Okay, okay. Si, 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 si kay Mary Ann. Okay. Pahabol, praise support po. Kakabless po lahat ng four testimonies, sabi ni Rachel. Sulit ang pagdadala ng panyo. Mm-hmm. <laughs> Nalimutan nga natin maglagay ng tissue, no? Doon sa ano, sa what do you call this? Sa harapan. Palpit, Pastor. Sa palpit po. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, kapag ka kayo listening, paalala lamang, pakilagyan ng uh, listening sa tabi ng pangalan nyo or kahit na letter L at uh, para hindi na namin kayo mag-skip kami sa inyo. All right. So susunod, uh, magandang gabi sa iyo. Uh, Tyron, good evening, Tyron. Ah, listening pala si Tyron. Okay. Okay, CJ, good evening. Pray support, prayer request, CJ. Good evening po sa ating lahat. Uh, praise report po. Uh, Papasalamat po kay Lord sa for Rebo first continuous blessings and provision po sa aming buhay. And um, so, uh, pray support po nakabakasyon din po kay Papa no, sa isang linggo and sa um, successful po na service po natin nung nakaraan. And uh, pray, uh, prayer request po is ay um, pupatuloy pa rin po na pag-pray po lahat kung may sakit and uh, special request po na kay Trixie po sa kanyang uh, Certification examples sa uh, MedTech. Right Ayan na po. Okay. Sandali so like, lang ilalagay natin ha. Huh? Okay. Okay. Special. okay. C. Ano yun? MedTech. Ano? Certification example? Yes, po. Certification example. Oh okay medtech certification exam all right okay thank you thank you magbasa tayo dito ayan okay okay oh, maraming salamat din pala sa inyo uh, CJ Tyron everybody else no uh, na nasa likod ng camera mga tech team no sa dalawang services no kina Jai, no kina Jenny kina lahat no kina kina Jaya Datong Tech Team. Maraming salamat sa inyo sa pag-support ninyo sa ating very successful na Friday Tenebrae at saka Sunday Resurrection. At uh, maraming salamat at uh, nag-email kanina si DS Mark Liman at uh, nagtatanong kung uh, nangihingi ng report kung ano yung mga nangyari sa atin. At uh, salamat sa inyo. Dahil sa inyo, meron akong report. meron akong kukwento. Mahirap yung wala kang ginawa, patos wala kang kwento, di ba? <laughs> Yari ka sa boss mo. Okay. Uh, prayer request po. Safety and protection for James. Nasa Pinas po siya ngayon and favor sa lahat ng mga lakad niya. Okay, thanks. Okay. Ah, so okay, okay, Kala ko si James, ano? James do Si James Pagyo pala to. Okay. Okay, Pastor Bert. Yes, yes, yes. Lagay natin si James. Okay. Uh, good help po sa father ni Belinda sa New Hope celebrating his 100 years uh, of uh, age this Saturday. Wow! 100 years, no? Grabe. Grabe, no? Talaga naman. Kayang-kaya -kaya rin ni Tita Pet... Ni Tita... Ano yan? Tita Fian, no? 120 pa na lalag pa. Baka 150 pa nga eh. ng pastor. okay. Good evening po, Tita Janet. Praise report and prayer request. ah uh, magandang gabi po sa lahat. Uh, Ayan, yeah, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon. Tutunay nga po na ang Panginoon ay in the business of transforming lives. Amen. And we're so blessed with what God had really perform in the lives of his children, lalo na po dun sa mga nag-testimony, at eh, talaga naman po nakaka-bless, oh. nakakatuwa. Kasi pagkita mo lang Sunday, nakangiti, eh, pero you do not know the challenges that they had been through. Yeah. Tapos malalaman mo lang pala na, wow, ganun palang nangyari. So, we're so grateful that God had really moved in their lives tremendously. So, ayun po. Uh, prayer request, matuloy pa rin po na prayer request kay Janelle, direction for his schooling sa kanyang pagkukuleyo. Mm-hmm. Uh -huh. Saka pag-iingat po every day. Damang po, marami pong salamat. Magandang gabi po. So, yes, yes, yes. Okay, good evening, good evening. Um, Pastor Bert, pwede ka ba, Pastor Bert? Good evening. Magandang gabi po. Good evening po. Ano na po? Hello. Sige pa, go ahead. I have a prayer request. Our <laughs> praise prayer request, report. Yes, praise report. Uh, praise report. Uh, kararating lang po ni Sister Elby. At uh, hindi maganda ang pakiramdam. <laughs> mm -hmm. uh, kaya humingi po siya ng prayer. Uh, praise report prayer request pala yun, ano? Praise report. Uh, yung mga po na nakarating, ng, nakarating na po si James kanina sa Pinas. Mm -hmm. uh, uh, yung pong prayer sa kanya, yung protection at uh, uh, safety at yung mga uh, gawa po niya yung lahat ng kanyang mga dapat galakaran sa Pinas. Mm -hmm. And kay Weds po, ano yung ano kay Weds? Sa work. Ah, uh, sa work po niya. May challenge, very challenge. Mm, medyo nakachallenge po rin daw siya sa work niya. Siguro, ah uh, ano, Paper. uh, maraming, maraming trabaho, ano, table na lang po. At saka, kasamahan. At saka sa mga kasamahan niya. Yeah, yun lang po siguro po, sir. Thank you uh, po. thank you, thank you po. Okay. May lagay na. Okay, salamat Pastor Bert. Good evening kuya Manny. For your support and prayer request. Sandakan po. Mm Hmmm. Praise <laughs> the Lord still healthy and kicking. Ah yes, alive and kicking. <laughs> uh, pr uh, prayer request. Sana si Janel makadeside na kung ano ng pagkakalinsana. <laughs> mm -hmm. Yun po. Eh, Nagdi-decide -de sila kung paano magka-college. <laughs> yan na po ang prayer request. Thank you. Pinating yan. Salamat po, salamat. Opo. Yes. Uh, bibigyan sila ng magandang skwelahan ni Lord. Okay. Ah, uh, meron pa dito. Tingin tayo sa chat. Baka meron tayong bambasahin. Okay. May pahabol po. Uh, may pahabol po kayo, Sister Rose? Naitayot na po ata ni Dave. Mainit-init pa po, po ang balita. Oh, Another <laughs> price report po na ilipat na po si Dave. Oh, price cut po, mga kapagsimba na po. Apo. Oh, price report by the end of April. Malilipat na daw po ako ng schedule. Oo, oh, oh, Tatanggalin ko na. Nandito. Nandito sa price report. <laughs> Natanggalin ko na dito, ano? Sa special favor, nakalagay dito. Number six, Dave, new work opportunity. O, oh, at saka schedule. O, oh, tanggal na. Okay. Very Salamat po. Yahoo. Okay. Pwede nang uh, pumantayan. <laughs> at saka magturo sa, ano, sa youth. Okay, okay, okay. So, ho, ho, ho. ho. Okay, sino pa ba? okay game na kuya Dave sabi ni Faith okay okay tita Pepot pray support and prayer request Sir ako po apo Hi, pa Ah uh, ah uh, ako na ba Ah <laughs> uh, pray support I thank God sa so, magandang service natin sa Sunday marami po ang na-bless sa mga okay. friends natin And uh, I think God also na nag-start na ang therapy ko kanina sa Carpet Tunnel uh -huh. and I hope for healing the soonest Lord Pastor. Yin po. Okay, nandito. Wait eh. report, nakita rin po kami kahapon ni Mary Ann dito sa bahay Kubo after na bumalik sila sa Vegas. And uh -huh. she's inviting us na pumunta ng Vegas pag may time daw po tayo. So, excursion na tayo sa Vegas. <laughs> Kagagaling ko <laughs> lang din. <laughs> okay, okay. So, uh, sabi niya pa, sabi niya pastor, Pepot, punta ka sa Vega, sama mo si Julie. Papanood ko kayo ng concert ni Barry Manilow talaga, ha. <laughs> <laughs> yeah, yeah. Okay, so let's start, Tita Pepot. Uh, with your, ano, uh, tag nito. Tata Papastor po, Pastor. Ba't ba ako nawawala? <laughs> Ang dalila po. Ayusin ko lang itong slideshow natin. Okay, welcome sa Bang Pinoy. Na person prayer gathering, 8 p.m. every Wednesday. Tapos na tayo sa prayer support and prayer request. Ngayon po, si Tita Pe, po ating devotional leader. Next Wednesday, si Kuya Jairus. And then, Ate Janet, Ate Giselle, Ate Jasmine, Ate Josie, Kuya Justin, Kuya Manny, and Ate Rachel. Okay, pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos, take it away, Tita Pepot. Yeah, okay, uh, let's pray. Heavenly Father, we praise and thank you for tonight. And uh, we lift up to you our Bible study. And I pray, Lord, that you will give us the wisdom para maintindihan po namin at maipasamuhay po namin ang verse na amin tatalakayin ngayon. Thank you, Lord, for the wisdom in, as, uh, as you guided me na ma-compose ko po itong message na ito last night. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Okay. Uh, our verse is uh, from Luke 21, 34 to 36 from NIV. Be careful or your hearts will be weighed down with dissipation, drunkenness, and the anxieties of life. And that day will close on you unexpectedly like a trap for it will come upon all those who live on the face of the whole earth. Be always on the watch and pray that you may be able to escape all that is about to happen and that you may be able to stand before the Son of Man. Ah, uh, maganda po itong verse na ito, lalong lalo na sa atin ngayon dahil marami po sa ating mga dito sa mundo talagang lumayo na kay Lord at uh, kung panunoodin po natin ang mga news, maraming nagpapataya, nagbabarilan dahil sa inuman. So, the verse is saying that we should always be careful in guarding our hearts, our action, so as not to be easily carried away by carousing or dissipation. Meaning, selfishly wasting our life on foolish or evil pleasure like sex, drugs, alcohol, drinking, etc., Believers are to be growing in Christ likeness with whatever hinders that in life must go. Yet it isn't easy to get caught up by the world. There are so many distractions, temptations that the world can give that's out for us to grab. It is a revelation to each and every one of us that we should not let ourselves be eaten up by the offer of this world. Whenever, whether it be money power or position instead we must ask and pray for courage and strength to seclude us from temptations or distractions this world can offer the word is so loud and his still small voice can often be ignored we should throw off everything that hinders our walk with him by carefully examining ourselves Removing, removing the garbages in our lives. To the power of the Holy Spirit, we can overcome all these distractions and temptations. Just fix our eyes upon Jesus. And as Christians, we need to obey the command of Jesus to his disciples watch and pray. We can only remain faithful when we are devoted to prayer. Pray for endurance and power to avoid temptations offered by this world. Our fleshly needs and desires and the schemes of the enemy. If we take our eyes from Jesus, our values begin to shift, our attention wanders, and soon we are back to our worldly old self. This could happen to anyone if we will not watch, pray, and will really stop me meditating in the world and stop communing with the Lord. When we live with expectation of the Lord's return, we are more likely to keep our lives pure and our hearts ready to meet Him. So, on tip, train ourselves to have a quiet time whether morning, noon, or night. Read your Bible, a verse or two. Ask Jesus to reveal His message. Ask His help to control and say no to temptations that can separate us from Him nilang po. So, what uh, questions po? Pasto, asan na yung question? Hindi <laughs> ko na type kanina. Ayo. What moral lesson can you get from these verses? How can you apply it? I'm sure marami po tayong friends or loved ones who are still under the influence of these spices. How can you share your thoughts without them getting offended? nilang po. Thank you. Salamat, Tito Fairport. So, narinan po. Okay, that's a look. 30, 21, 34, to 36. Ayan. Okay. So, sa ating unang, magbibigay ng kanyang... Uh... Okay, let's start with Alison May. Good evening, Alison May. So, check ko ulit ito. Nagkatanong nga ni Tita Pepo. Ayan, nababasa niyo ba? Hello po. Hello. See. Pwede ko po ba makita po ulit yung verse lang po for reference? Thank you, bro. Okay, so for, um, isang question lang po ba answer ko, PG? Uh, predding sa, predding da nawa. Hmm, I'm sure that. Without them getting offended. So, answer ko na lang po yung number two. Nalagay po, I'm sure you have some friends or loved ones who are still under the influence of. these vices how can you share your thoughts without them getting offended ay pa-ting po ulit verse sorry po oh. Nakapicture po sa phone ko yung question. tagalog ko sabi dito mag-iingat kayo na huwag kayong malulong sa labis na pagsasaya mm -hmm. at matuon ang inyong pag-iisip sa mga alalahin, sa alalahanin sa buhay na ito kung hindi ay bigla kayong habot ng araw na iyon at uh, natulad ng isang bitag sapagkat tarating ang araw na iyon sa lahat ng tao sa ibabaw ng lupa kaya maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi niyong idalangin na magkaroon kayo ng kalakasan upang malampasan inyo ang lahat ng mangyayaring ito at makatayo kayo sa harap ng anak ng tao o kay Jesus. No. Okay po. So, para sa kanan po, ang isang sagot ko po is yung sa number two. Yung nga po yung binasa ko kanina. Para sa akin po is kung papaano po ako mag Mahirap po kasi, kumbaga sa akin po, madaling sabihin pero mahirap gawin na alam mo yung oh, I will, I will share the gospel because they need to hear it. But then sometimes, you know, there is that fear that may stop you because you feel like you may offend them. And for me, I really don't know how I would approach this situation, but I do have like some relatives <laughs> that are still ongoing um maybe in gambling or drinking. But maybe if I would have the opportunity, maybe I would be able to talk about the gospel by not forcing it on them, but just praying to God kasi on my own strength, I am not able to succeed with that mission. But with God and His wisdom, that um, yung willing niya na ibigay sa akin na wisdom para makapag-share is doon magiging successful na maaring may maitanim akong seed sa puso nila and therefore that can help them think and reflect about what they're doing and then about kay God din po. So, yun po ang akin. Ang pinaka ano ko po dun is dun sa tumatak po sa akin sa question dun sa number two is how can you share your thoughts with them without getting offended? Yun. I think it's really good to remember that yes, maybe we can be expert or expert or not expert on consoling or talking to other but with god's guidance and uh, help me lord sa aten by praying to him by going to him the lord i cannot do this without you he will give that wisdom sayo and gaga meeting yung holy spirit niya to dwell in you and then help you with what to say and what not to say and from that you can also pray for that person afterwards Nasana. makaka-reflect sila dun sa na share mo sa kanila and then hopefully makakilala sila kay Lord and then um also choose to follow him moving forward that's for me po thank you po mm, -mm. salamat Alison no uh, as a reflect dito sa verses na to eh kumbaga ito ay isang magandang paalala ng uh, Panginoon na mag-iingat no mag-iingat tayo na wag tayong pakakasigurado or masyadong maging masaya dito sa mundo na to, no? kaya ng mga paglalasing, mga bla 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 na alalahanin natin, no? Na kumbaga uh, merong merong uh, pagsusuri mula sa Panginoon. Wag niyo hayaan na matrap kayo dito sa sa mundong ibabaw na to, di ba? At uh, kumbaga maging faithful sa kanya at uh, patuloy na mamuhay sa spiritual life no at uh, kumbaga this is more actually of uh, reflecting on ourselves eh. no uh, yeah yeah of course we will see other people na na medyo nakakalimot pero uh, as we reflect to ourselves eh ano ba yung ano ano ba yung uh, nakakalimot din ako sa sarili ko na dapat pagtuunan ko ng pansin kasi ako ay unang-una ay spiritual na, na being na mayroong katawan hindi ako yung katawan na may spiritual being yes go ahead ah uh, Alison nag-raise hands um, po um add ko na lang din po yung opinion ko din po sa question number one dun sa mm -hmm. um about this passage po mm -hmm. so for me naman po is mandali. Question number one, the moral lesson you can get from this verse how will you apply it yun nga po katulad po ng sinabi niyo na we really need to be careful sa yung parang kung ano yung nagpapasaya sa like yung yung pleasure that we might be feeling right now hmm. sometimes it may not be in the right direction anymore that's why as a christian po you know, it's it's good to always reflect through verses. And there are some verses po kagaya sa 1 Thessalonians 2 verse 4, ganyan, na it, it, it tells you na our purpose is to please God and not the people. And Him alone, like, we need to assess also our motives, eh? like the motives of our heart. So, um, yun nga po, relating to this verse, you know, we need to be careful dun sa heart natin and na para sa akin po it's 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 better na invest na it it's it's really hard to make it right on our own mm -hmm. pero pag you're doing something to please God it will never go wrong mm -hmm. so that's my opinion po thank you po amen thank you thank you oh kasi dito pinag-iing pinag-iingat tayo ng ano ng uh, ng Panginoon uh, na huwag uh, na wag masyadong ano kumbaga uh, in cares of this earth no pag uh, nagaya ng paglalasing sobrang pagsasaya di ba uh, kumbaga uh, kumbaga nandito na yung mga alalahanin natin no dito mismo sa mundo na to hindi na tayo nag-focus no sa Panginoon. At sana ay 'wag maging bitag sa ating lahat na malimutan natin ang pinapagawa ng uh, Panginoon. Okay, maraming salamat, Alison. So, uh, next would be bago 'yan, magbasa muna tayo dito. Sabi dito uh, ni Rachel. Okay, uh Takeaway, bad company corrupts good character. Kaya dapat po paligiran natin ang ating mga sarili na mga taong good influence. At may maidudulot na mabuti sa ating mga buhay, isip, puso, at gawa. Pag bad influence sa atin, try mo muna mag at kausapin kung hindi magbago. Pagpagtsinelas and move on. Ayan. move on. Move on, move on Okay, thank you Rachel. So let's hear it from uh CJ good evening CJ good evening po sa ating lahat good evening good evening. um dun po sa verse um I think yung moral lesson dun po sa sa um, verses po nito is wag po natin ilaan yung buong energy natin, yung buong time, resources, dun sa mga bagay na earthly things. But um, we should um, uh, prioritize or set our minds on Jesus, on, on God. Kasi uh, dito po kasi, uh, sabi po dun sa uh, verse nga po na, na kailangan mag-ingat kasi usually uh, pagka kunwari may, may merong kunwari sa trabaho kung minsan, parang pa na nadadala na tayo ng trabaho and some, or kung kunwari yung sa mga naglalasing po ganun parang nadadala na sila na parang konting problema lang nag um, naglalasing na sila parang ganun para ma releasing stress or something that so parang ang gusto ko po sabihin is rather than doing those kinds of things um ayun po remind yung kagaya po sa kanina it's a reminder for us to um fix our eyes on on Christ and um kumbaga, um realign our lives sa for um for for God no? not not on earthly things so um ayun po parang usually um pagka nadadala tayo sa mga problema natin na something that nakakalimutan natin na uh, andyan si Lord and that um, uh, si Lord lang yung ay si, Lord yung may mga problema po na hindi natin kaya on our own and uh, kinakailangan natin si, si si Lord sa sa ating buhay para malampasan po natin mga problema po yun lalo na po yung mga mabibigat na mga problema na hindi po natin kaya on our own so ilo po Amen. Thank you. Thank you, CJ na ano, nabanggit kasi natin na ano kung uh, uh, we should remind ourselves and uh, may question dito na kung baga paano naman yung iba Diba? ba paano natin sila sasabihan na mag-focus sa Panginoon at nakalimutan uh, mo na yung mga bisyo nila na hindi sila ma-offend no yun ang tanong ni Tita Pepot ah uh, sa tingin niyo ba kapag nag-review ka, hindi talaga nakaka-offend. <laughs> bagay diba? ano eh, no? Ah, uh, parang, uh, inang hirap eh, no? Pagsabayin yung gusto mong itama yung tao, pero hindi siya ma-offend. Di ba? Yung mga ganun. Yung parang kahit anong lumanay ng salita mo, o kaya kahit anong lambing, pero since kinokorek mo siya, talagang ma-offend eh, no? Ah, uh, I'm sure ilang eh, best tayo na-offend ng, ah, uh, nakikinig tayo sa salita ng Diyos o so nagbabasa tayo ng Biblia, no? na-offend tayo sa mga nabasa natin, na-offend tayo sa narinig nating sermon. Pero actually, it's a good thing na na-offend tayo kasi ibig sabihin may pakiramdam tayo. Di ba? At uh, tinakausap tayo ng Panginoon at nag-respond tayo. Di ba? So, para sa akin, pagka-responsable ka sa kapatid mo at may ginawa siyang mali o kaya meron ah uh, katulad nito mga sinasabi nga na na nagbibisyo pa or masyado nga hindi nakatutok sa Panginoon kundi nakatutok sa mundo at pinagsabihan mo sa tingin ko wag tayong mag-focus sa baka ma-offend sila kasi pag nag-focus tayo sa baka ma-offend sila eh baka wala na tayong ma-correct di ba imagine niyo sa isang pastor iisipin niya ah, hindi ako mag-preach about homosexuality kasi may homosexual dito sa church. Ah, hindi ako mag-preach sa sa ano sa sa ano yan, sa adultery kasi uh, um, merong kaso na sa church. Ah, hindi ako mag-preach sa ano sa sanctity of marriage kasi may nag in sa church. Ah, hindi ako mag-preach sa tungkol sa ano sa sa chismis kasi may nagchismis sa church. I mean, uh, pag inisip mo lahat na baka maka-offend ka, ay wala ka mapipreach. <laughs> diba? Pag, pag open mo, magandang umaga po, magandang hapon po sa inyo. Welcome to La Filnas and Pastor Bert, benediction na po. <laughs> wala akong ma-preach eh. Kasi pag binuka ko yung bibig ko, may masasaktan dito. <laughs> So, kumbaga, hindi yun ang ano natin, ang focus natin. Ang focus natin, sabihin talaga kung ano yung salita ng Diyos. At uh, uh, wag tayong matakot na may ma-offend kasi eh, talaga naman, nakalagay naman sa salita ng Diyos na it is meant for rebuking, no? ang Word of God, it is meant for uh, equipping, di ba? training, so and uh, encouraging. So, kumbaga, part yun. Part yun ng, ano, ng uh, sistema. Kumbaga. So, magbasa muna tayo dito. Maka mayroon tayong ditong uh, phone in. Sabi dito, Take away from faith. Ah, uh, agree po ako sa, sa sagot ni Rachel no. Tapos add ko din po yung importance of nurturing a relationship with God para may lakas po tayo from the Holy Spirit na umiwas sa temptation, no. Um, uh, nito uh, lust of the flesh or eyes, pride of life, vices, no? at guided kung ano ang purpose ni Lord for us at yun ang isa buhay natin. Yan. May mga tao po, na dali. May mga tao po talaga na magaling mamiloso po. Ipag-pray na lang natin. Huwag makipag-debate. Lalo, lalo, lalo lang lalayo. Sabihin, sabihan ka pa, okay, ikaw na ang magaling uh, wag mo mo ko pakialaman kanya-kanya tayong trip i know one person kaya pray pray sa kanya sabi naman ni tita pepot ayan si tita pepot yun, hindi si tita fake Okay, sabi naman ni Jazel, my takeaway po sa mga verses po na ito is we really have to be alert. There's so many temptations that can lure us away from Jesus. Uh, to keep us away from our ministries. No? It's just so important to keep our eyes on Christ, not letting anything come between us and Him. Kailangan po talaga maging firm, lalo na when we are surrounded with people who wants to keep us away from God. Huwag tayo magpapadala. We must know what is right uh, through feeding ourselves with His Word para aware tayo kung ano ang tama at kung ano din ang mali. For me po, di ako di ako pa-attack when it comes approaching such people. Need lang unti-untiin talaga kasi pagbiglaan po, mas lalo silang nanggigigil at mas pinipilit ang gusto nila. So it is important to be calm and they will be they will eventually listen naman po if you approach them in a godly way. If di naman po makinig, si Lord na ang bahala. Hehe. <laughs> at least you did your part po. Ayan. Of course, sabi nga eh, you are responsible no doon sa mga tao na na kailangan mong matulungan no. Ngayon, pag hindi naman sila talaga nakinig, eh, yun nga pag pagchinelas tayo. Bupon at uh, move on tayo sa ibang uh, uh kaluluwa para dalhin kay Kristo. All right. So, next would be tapos na tayo kay CJ no. Okay, Tita Fe, Tita Fe Dumuk magandang gabi po sa inyo. Uh, sa so in dealing with people with vices, uh, we usually uh, use psychology. Kasi mayroong mga taong matitigas ang puso, Mayroon ding iba easy to deal with. Ang um, um, may mga strong people, strong willed people mahirap to deal with them, but and so we need wisdom in dealing with them. Uh, usually sa ganitong ano uh, situation, yung strong-willed people, uh, we pray a lot and ask the Lord to give us an opportunity to present the word to them that will be a big help for them to change their lives. Uh, and then ask the Lord in the prayer that we make that uh, the the person will have an open an open mind. He will be open minded. He will receive what we say, and what we say should be also coming from the Word of God. When we know that there is an opportunity to to enter or to introduce uh, the idea to help them then we read the word of god to them or if we have memorized the verse we memorize the verse to them and uh, so in that way we are giving them a chance really to make a decision we don't force we deal with them in a friendly manner and make them feel that we are really interested in their souls because when we in induce them the more matiti, matigasila the more they will withdraw they will not appreciate what we present so because they they are induced to to do what we want them to be and then um uh, uh we wait we don't force them we we don't we don't hurry if we see that it's they're really hard pa matigas pa sila we wait but we continue to to pray for their for their uh deliverance mm -hmm. And, um, uh i would like to take mention of what had happened to one of the mothers way back uh in the years mga 60 50 siguro yon um we had a friend, a mother, who had a son who was strong-willed. Maraming problema binibigay sa mami niya. And the mother was a Christian. She prayed and prayed. Hindi pa rin, ayaw pa rin. Palaging napupunta sa priso, sa prisuhan. Uh, ano ba, uh, ano, ano, sa Tagalog yung prison? Kulungan. <laughs> ha? Huh? Kulungan po. Ah, sa kulungan. Oh. So palagi siyang napupunta sa kulungan, lalabas na naman, and then punta na naman sa kulungan because of all his vices. Then he would meet some, magkaroon siya ng fight with anybody very quickly. So, uh, to make it short, the mother, it time came when the mother passed away. And it happened that the son was in the prison hall. And at that time, uh, the the son realized how much, you know uh, he had he had uh, disobeyed his mom. Imagine he would even uh, what do you call this, young, he would tie the hands of his mom. and then he would disrespect her biro mo and then the mother would just sing the song this is my story on one occasion she sang that song with her arms tied up by the sun and little by little you know the uh, the uh, bandages the kung ano yung ginamit niya rope or whatever um uh, slowly loosened slowly and slowly until she was able to get out of it so yung anak nung nakalabas na sa prison hall he realized masama ang ginawa niya sa mother niya then somebody invited him to church and then he testified saying because of his changed attitude, he received Jesus as his personal savior. He said, uh, I am I I am now what I am. I am na I have become now what my mother, my late mother, desired of me because a mother's prayer followed me. Sabing ganyan. So meron talagang panahon na we try our best But we have to use wisdom, we have to use psychology, and continue to pray for them to accept or to change, um, but not to induce them or force them. Continue lang, continue, ganyan. Time will come. And then kung talagang ayaw nila, God said there is a punishment for them, hindi na natin responsibility yun. Yan lang po, Pastor. Salamat po. Tita Pepot. Yep, na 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 inaisip ko lang po uh, regarding sa confronting people na pagdating sa sabi nga dito paano mo sasabihin sa kanila na hindi sila ma-offend. Eh uh, naalala ko lang yung sinabi ni Jesus na ano 'yun? Tinawag niyang brood of vipers no. Yung mga Sadducees and Pharisees. Kumbaga that's very offensive no at uh, naalala ko rin nung uh, nandoon siya sa sa well no yung Samaritan woman na nasa well uh, Diniretso niya sabi niya eh tama ka naman hindi naman ano tama ka naman uh, may ano may asawa ka no? pero di actually yung asawa mo sabi niya ganoon na no, it's na uh, pag pinasa mo parang it's an accusation of adultery pero Jesus is just pre presenting what is true. So, sometimes kasi, itong mundo na to, tinuruan tayo na maging awkward alamin yung katotohanan. So, kapag pinresent sa atin yung katotohanan, tsaka yung chismes, at tsaka yung, basta yung mga ayaw natin pag-usapan, pare-parehas yung reaction natin, di ba? Pero, kumbaga, ang ganda ng reaction ng Samaritan woman doon sa so well eh kumbaga na accept niya you na know, nagkamali siya at tatumanggap siya sa Panginoon. No? Uh, so, yan, yeah, maring pag kinorek mo isang tao, eh maring uh, hindi siya uh, magiging maging accepting, pero naman na okay naman ang kanyang reaction, you no. Know? So, still kailangan pa rin natin na uh, iayos. Pero dito kasi sa verse more of talagang para sa iyo eh no para sarili mo ni-remind ni ka ni Jesus na mag-reflect ka kasi baka naman yung oras mo kinakain na ng mundo instead na mag-focus ka doon sa sa spiritual ano mo our life mo no so mag-ingat din tayo na baka kasi may may mag mag, uh, mag mag rebuke tayo ng ibang tao pero meron naman palang ano sa mata natin ano kumbaga meron din naman na makikita na na tayo mismo ay gumagawa nun. So, hindi rin naman nakakabless yan. Alright? Okay. Good evening, good evening, Sister Rose. Good evening sa'yo. Um, good evening, po. Sa akin, po, uh, yun pong first uh, question, po, kung paano po uh, yung moral lesson, po, para sa akin. Ang bisyo, po, uh, kailangan pong bantayan din po natin ang ating mga puso matagal po ako nabulag din sa sa pag sa pagbibisyo po. So ang um, sa ngayon po mag, mas maganda po na na-realize ko po na ilaan po ang panahon ko sa mas mas kaaya-ayang bagay po sa sa paningin po ng Panginoon. Tulad po ng pag-attend po ng discipleship po at saka prayer meeting kahit po minsan mahirap pong uh, humana po ng oras pero kung gusto po natin gumawa po ng may paraan po lagi sa sa akin po na napatunayan ko po 'yun. Kung ginugusto niyo pong gumawa ng masama, lagi pong may oras po tayo para diyan. Pero kung gugustuhin din po natin na gumawa po ng mabuti at tanggihan po ang masama, uh, nasa sa atin na po 'yun kung paano po. Lagi pong may paraan, lagi pong may dahilan kung ayaw at lagi pong uh, pwede po kung gugustuhin po natin. Wala pong imposible sa Panginoon. At 'ta uh, sa pag akay naman po sa mga taong mahal po natin sa buhay um medyo mahirap pong hindi mo po ma offense sila pero okay. siguro naman nakikita po sa sa atin po na may ipinagbabago po tayo ang sa akin po ang responsibility lang po natin ay makapag-share po tayo ng um yung yung uh, kapag share po tayo ng pagmamahal ng Panginoon para sa kanila na hindi lang po ang kaligtasan natin dahil po tayo ay Christian na nagpupunta po tayo sa church kahit po ang mga taong hindi na po non-Christians po hindi po nililimitahan po ng Panginoon na makapag-share po tayo basta po may pagkakataon uh, na makapag-share po tayo nasa sa kanila na po kung makikinig po sila ang atin lang pong obligasyon din po bilang Christian mag mag-invite po, katulad po pag-invite sa church, nasa sa kanila na rin po kung hindi sila sasama uh, at hindi sila pupunta. At ganoon din po sa pag-share po ng ng uh, ng magandang balita po ng Panginoon or ng ng pagbabago po na naidulot sa ng Panginoon. Nasa sa taong na rin po kung pakikinggan po niya kung paano po niya ititik whether uh they take it in a good way po or in a bad way basta po mahalaga po nakapag share tayo at ang Panginoon na po ang bahalang pumalo po sa kanila kung hindi po sila susunod at uh, yun nga po pero wag na rin wag din pong ano may kumbaga may pagpag-tsinelas din pong oras sa atin kung kung mayat-maya po kung nakukulitan na baka po lalong lumayo so tatansyahin din po natin kung paano rin po tayo uh, gagalaw sa kanila. Pero ang Panginoon po, ang, kahit po anong gusto natin nating pagbabago sa tao, lalo't mahal po natin ang mga tao at hindi po natin sinusukuan. Ang Panginoon po ang tunay na pumihihi po sa kanila, tunay na babago. Wala po, wala po, tayo lang po yung instrumento ng Panginoon para makapag-share sa iba. Pero ang Panginoon po lang ang tunay na makapagbabago po sa atin. Yun lang po. Amen. Ganda naman yun. At nakakatuwa po, 3 out of 4 doon sa testimonies no last Sunday, pinanggit nila yung Friday D clusters na nakatulong sa kanila. Ano? Uh, yun nga, eh, ako yung mag agree doon kay Sister Faith na binanggit niya kanina na uh, malaking tulong kung tutulungan natin yung sarili natin. Kung i-equip natin yung sarili natin at tayaan natin, ang Diyos ay kumilo sa atin at para tayo dumago. pero kung wala tayong gagawin unahin natin yung mga makamundong bagay di ba uh, outing muna bago church or uh, whatever na ginagawa no alam ba katulad ko kahit ako nate-tempery na ako din ba ah halos the whole week muulan no and then sunday lang yung maaraw sabi ko nako sarap naman magmotor nito di ba eh kumbaga ah uh, niisip ko na magkaya kaya ako mag ng church mag motor na lang kaya ako pero isipin mo na kumbaga is it worth it no na na madami talagang ipipresent sa iyo ang enemy para gawin mo yon di ba so pero Siyempre, kung buo sa kalooban mo, sa pondasyon mo, na, hindi, importante sa akin to eh. Dito ko lumalakas, dito ko lumalago. Unahin ko ang Wednesday, unahin ko ang Friday, unahin ko ang Sunday, unahin ko ang every pagkakataon na uh, makakapagnig kapag, ako sa Panginoon, daily devotion, di ba? Pakikinig sa salita ng Diyos o pa, pagbabasa or uh, uh you know, uh, discipleship, uh, lalabas ako instead na walang kwentang kwentuhan lang pero uh, convert namin yung paglabas namin sa, sa talagang pagsasalita uh, sa pag pag uh, pag-uusap sa salita ng Diyos. No? Pag you're equipping yourself. Yeah. Okay, magbasa tayo dito. Sabi dito, ito, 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 ito. Saan ba tayo? Okay, galing kay Kuya Noel, hayaan natin na ma-offend sila para ma-enlighten. Simply tell the truth for the truth will set them free. Especially sa mga relatives natin. Now, in church family, hindi dapat binibaby. Baka kasi blinded sila sa truth and need to be reminded maging firm tayo to correct the faults. Just keep on praying for guidance and wisdom. Oh yeah, katulad ng ginawa ni ano ni Prophet Nathan. Imagine mo, i-rebuke mo yung hari. Magkamali ka doon, pagot ulo mo, di ba? Pero hindi, guided siya ng Holy Spirit eh. So, ayun, ang ganda ng reaction ni David doon. Sabi ni Tita Pepot, na bless ka, Rose. Natutuwa ako last Sunday. Nakita ko talaga ang changed lives sa inyo ni Dave. May bonus ka pa ngayon sa katauhan ni Justine serving the Lord. All four testimonies, testimonies were good. Uh, were, were God's move in their lives talaga. Okay, maraming salamat. Tita Pepot, salamat daw. Sabi ni Sister Rose. Okay, good, good evening Jasmine and Aldrin. Magandang gabi sa inyo. Ano ang inyong uh, masasabi? good evening po, Pastor. Good evening. Um, sa amin po, ano po eh, yung lesson po is, ano po eh, share, sharing your testimony po, yun po yung one way of, um, kahit pa paano po, hindi po masyadong nakaka-offend kasi it's your story. Katulad po ng pastor yung sinasabi niyo po, di po ba, when you ride, nag, nagtataxi po kayo sa Philippines and then nag-share po kayo ng testimony po ninyo. I think that's one of the best ways to share kung paano po binago ni Lord yung buhay po natin. Mm. Like, so um, sa amin po ni Jasmine, um, sa akin po, personally, um, nung college po ako, um, malakas din po ako minom noon. Uh, kasi po, yung barkada ko, uh, dance troupe po kami. So, every time na may practice, <laughs> lagi pong may inuman session eh. Mm -hmm. So, kahit po walang okasyon, nag-iinuman. -nag And then kami ni Jasmine, nung nagkakilala kami, first date inuman. <laughs> so, so, <laughs> lagi pong may eh, kakibat po na alak kasi po may balak. <laughs> pero, pero ano po eh, after po nun, ano, nung naging born again nga po ako and then eventually si Jasmine, yung mga dati po naming friends, nakikita po nila yung change po sa amin eh, like what happened to Sister Rose. Hmm. no na you really have to have that discipline at saka po yung prinsipyo and belief in the Lord na When God has changed you ano po eh, hindi na po kayo nagpapadala sa peer pressure yeah. na sila na po mismo yung ano eh, yung magre-respecto sa faith mo. Mm-mm. Na ah, ayan, si uh, yung mga kanina po yung makabasketball ko po di po ba yung mga Saturday po ng Gilas. Mm -mm. They know na ah, si Aldrin Christian 'yan. Uh, Wag na nating ayahin na uminom. So, ano po, uh nakikita po nila sa buhay mo that you have peace, that you have love, you have joy when they see the fruits of the spirit they're somehow attracted to that and somehow you're you're planting a seed sa kanila when you share na ito yung nangyari sa buhay ko it changed my life and i pray that it can change yours too so yun po pastor yung takeaway uh, take away po namin mm -hmm. nakakatuwa lang no? yung kasi na pag inuna mo yung panginoon instead na makipag-inom ka ng biyernes ng gabi sabi nga nila brother Dave eh, yun na rin yung naging ano uh, parang instead na nag-focus sila sa Friday night na pag-inom pero Friday night pa uh, naging big clusters na no? kumbaga na natututo ka sa Panginoon yeah at saka i agree no baga, not necessarily naman lahat pa review eh lalo na pag di mo naman kilala di ba share your testimony wala naman siyang pakialam doon eh testimony mo yun hindi <laughs> hindi niya maano yun eh hindi niya mariribat yun kasi buhay mo yun, Pangyari sa yun. Wag mo lang sasabihin na nga na uh, bago ka mag-testify o pag di ka nakinig, pupunta ka ng imperno, hindi eh, makikinig sa iyo. Di ba? So, mostly talaga, nakukuha lang talaga sa, ano yun, no? sa uh, mabuting usapan. Hindi sa mabuting usapan. mabuting usapan. Nanatuwa lang kasi, uh, isa pa pala natutuwa ako kasi, last Sunday, nandun yung parents ni, ano, ni Sister Rose, di ba? So, kumbaga para sa isang magulang na madinig yung testimony ng anak mo. Kumbaga, ano yun? That is something, di ba? Parang, uh, ah, kumbaga, napaka, ano, napakalaking blessing. No? As well as, andun din sina, sina Kuya naman, no? na Sister Josie, di ba? Uh, ah, narinig nila yung testimony ng anak nila and na uh, nakaka-bless. Di ba? All right. All right. Speaking of Tita Josie, Tita Josie, it's your turn. lalo po, <clears throat> sa akin naman po ang uh, naging lesson sa akin yung dito, uh, huwag tayong maging uh, abala sa mga makamundong gawain. Mm -hmm. Yan nga yung mga paglalasing, sa abalahan, sa ating buhay, mm -hmm. uh, kagaya ng mga nanay, abalang-abala sa mga hindi naman dapat pag-abala. <laughs> Tapos sabi ko nga uh, dito po para sa akin, maging abala tayo sa mga gawain para sa ating Panginoon. Mm -hmm. uh, sa pag-share ng kanyang salita, pag invite sa mga makakausap natin, sa pag-attend sa mga gawain para sa kanya. Ilang mm -hmm. e po, doon po tayo maging abala. Yeah, kasi hindi naman din binago, binago lang ng Diyos yung puso, no? Oh. Okay. yung perspective. Pero yung ikaw na mahilig uh, lumabas ng Friday night, dati sa inuman, pero yung desire na yun, hindi naman tinanggal ng Lord. Eh. Ngayon, ang punta mo uh, na sa Bible study na, sa oh. Uh, deep di ba? Nandun pa rin yung saya mo. Di ba kasi dati, uy, magiinom na naman ako, BMS na. Baga, TGIF, no? Thank, thank, God, it's Friday. Pero ngayon, TGIF talaga. Thank, ten thank God is Friday kasi deep clusters na, di ba? <laughs> yung mga gawain ng Panginoon. Yeah. yeah. Thank you. Thank you. Good evening, mga dangawin. It's your turn. Good evening. Um, siguro for me, I have to watch my heart. Kasi sometimes in simple things, I'm too confident. Parang masyado akong confident, especially on work. And at, in the long run, I, I always ask the Lord for God's help. And at the end, usually God is there for me to help. So I do it. Nagagawa ko successfully. And then for the second one, siguro, uh, example ko po kung offending or hindi, uh, there was one time and nag-invite. I, I, mean, I mean, we had lunch with my um, co-workers. Uh, Nagsubo na sila. Ang ginawa ko, isa ako, nag-bow down ako tapos nag-silent prayer ako tapos uh, sinigurado ko lang yung thank you Lord sa, sa last para ma mapakinggan nila nagtinginan sila. <laughs> yun lang siguro, hopefully, pakunti-kunti. Eh. Saka, action speaks louder. Eh. Kaya siguro, hopefully, makikita nila yung God, yung greatness ng God sa atin. Hmm. Uh, ako naman po gusto ko na mag-share kasi pagka may mga ano, nakikichika po ako sa ating mga ah uh, visitors or dun sa mga dati, meron pa akong nakasya. Sabi ko, Kuya, ilang taong ka na dito? Kailan ka pa? Kailan ka pa dito sa Nala Ay, sabi niya, 15 years na ako dito. Talaga? Bakit ka tumagal ng ganyan katagal sa La Sabi ko sa kanya. Alam mo kung bakit? Kasi lahat ng prayers namin nasagot. Sabi ko, wow. Sabi ko, amazing. Tapos meron din po akong isang naka, nakakwentuhan. Sabi niya, alam mo, hindi ako dati nag-church, pero yung nanay ko talagang napakasipag akong ipag-pray. So, nung namatay na siya, sabi niya, then I realized na talagang I really need the Lord. So, talaga po yung prayer, it just it is just so amazing. Kaya yung mga, lalo na relatives, nahirap po talagang mag-share, lalo na sa mga relatives natin na hindi nakakakilala sa Panginoon. Siguro para po sa akin, talagang ibabal lang po natin sa panalangin. And then in God's time, they will know the Lord through mm -hmm. our through our love to them sa mga sharing din so prayer kaya nga sabi ng ng ni Lord na and my house shall shall be called the house of prayer mm -hmm. so damang po marami pong salamat marami po talagang prayers ang nasasagot sa prayers natin amen amen ako eh kung ililista nga natin yung mga nasagot na eh <laughs> napakadami na no <laughs> pumalong na sa ano kundi sa limandaan ng isang libo meron na. Ito, sabi dito ni Kuya Noel, uh, ah, Brother Lito and Sister Beth was there to listen to Heather and Jelly's testimony. Yung no? I asked them after the service and so blessed with Jelly and Eileen's life sa church. Oo nga, nandun din na pala ang, ang ano, ang, Tatay ni John Bogs o oh, hadas lahat pala ng parents nung uh, nag-testify nandoon. No? Sayang hindi inabot nung nanay ni Jan Bugs, no? Uh, sabi ni Tita Pepot, yun din po brother ni Tita Faye. yon panay video kina Mavi at Jan pumunta pa sa harap. Yeah, yeah, oh. So, nakakatuwa marinig ang testimony ng isang anak mo. Diba? So, yeah. Blessed tayo lahat sa ating uh, naging uh, Resurrection Sunday. Sa next Sunday kaya. Ay, uh, next Sunday uh, week the next uh, ano, ano, next next year kaya lagi ako na bubulong ngayon next year kaya sino kaya ang apat na bagong kwento no ang uh, pakikinggan natin yan so pangit na title naman yun Aldrin Alak kasi may bala <laughs> yung uh, ginawa nga namin yung title eh, sabi ko di ba masyadong uh, parang ano, parang ang dating nito eh shake, rattle and roll, sanggol, yung mga ganun <laughs> eh, kasal, di ba? Pero nakakatuwa naman kasi it became so intriguing na ang daming talagang nag-watch out kung anong anong ba yung ano, magiging ano nito, di ba? Pang, uh, pang MMK, sabi ni Faith. <laughs> sabi naman ni Kuya Noel, tagay kay PJ. <laughs> Parang comedy na yung dating nung kaya, no? okay, so sa La Filnes attendees, papanalangin naman natin ngayon yung mga set of people na hindi natin madalas makita sa simbahan. panalangin natin na, na makapunta sila ng simbahan. Pagkatapos sa ating Church of the Nazarene, si CJ ang manguna sa atin. Complete healing naman si Sister Rose uh, sa from cancer naman uh, healing from cancer uh, si sister Jasmine okay sa so special favor and request uh, si Tita Josie and then sa events naman si sister Janet and that's it uh, prayer closing prayer si Pastor Bert at benediction okay uh, wala na ba kayo dadagdag? Anyway, kung meron kayo dadagdag, ganyan naman ihabol doon sa ating uh, popcorn. No? Sa ating uh, uh prayer popcorn okay popcorn prayer okay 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 so let's start in tayo hallelujah our dear heavenly father we are so thankful Lord God and we're so blessed uh with the recent events Lord God from the tenebrae to the resurrection sunday we uh, believe, Lord, that it was You, never us. You used us, but it was all You. You showed up, we felt You. You moved, You changed hearts, You changed lives, and we're so blessed, like Lord. God. Lord, uh, with that, uh, all the glory belongs to You. We lift up Your name tonight, and we just want to acknowledge, Lord God, Your power. Uh, All over in our church, Lord. And uh, we want to confess to our God our sins to you tonight. Lord, mga pangit na sinabi namin, numabas uh, sa bibig namin, hindi maganda, mga uh, naisip namin na hindi ka natutuwa, at uh, mga ginawa namin na hindi ka lugod-lugod sa harapan ninyo. Uh, alam niyo po yung mga puso namin. May po kami nakapatawaran ngayong gabi. At uh, naway uh, uh, pagpalain niyo po kami na makabangon sa mga pagkakamali namin. Nagpapasalamat din kami, Panginoon, sa mga answered prayers na binigay niyo sa amin, na binanggit kanina, sa mga blessings na binigay niyo sa amin, uh, patuloy niyong binibigay at ibibigay pa, at ay mga prayers namin ngayon ay sasagutin niyo. Maraming salamat in advance, Lord. Lord God, uh, sa gabi na ito, uh, namin ang mga samod-saring uh, request at mga favors, Lord God, mga healings. Uh, dalangin namin na buksan niyo po ang inyong puso at inyong uh, pahinga, Panginoon, para pakinggan ang aming mga hiling, Panginoon. Hallelujah. Panginoon, na uh, dinadalangin namin uh, si, si Sir uh, Elena Escarga, si Lola Elena Panginoon, na patuloy niyo po siyang bigyan ng kalakasan sa kanyang pangatawan at sa kanyang pag-iisip, Panginoon. na uh, pahabain niyo pa po ang kanyang buhay, Panginoon. Bigyan niyo po siya ng kalakasan, Panginoon, na, na makarating po din po siya, Panginoon, sa aming simbahan, Panginoon. Uh, tiyata din namin, Panginoon, sa inyo, si Tanya uh, Banyares. na uh, ingatan niyo po siya, kaya hindi na kanyang pamilya. At uh, pagpalaan niyo po siya, naway uh, eh, makabalik din po siya, Panginoon, sa aming simbahan, Panginoon, at makadala muli. Ganun ni si Chad, Panginoon, kung nasan man siya nandang, Panginoon, sa kanyang bagong trabaho, uh, tigadalangin namin, Lord, na uh, patuloy po kayong uh, mangungusap sa kanya, alagaan niyo po siya, Panginoon, pati yung kanyang girlfriend. Uh, dalangin namin, Lord God, na kayo po ang magpala sa kanila. At uh, naway patuloy silang lumago, Panginoon, sa pananampalataya. I pray, Lord God, may eh, mamiya. Uh, Uh, Carmelita, kay Mami Meli, Lord God, na pagpalaan niyo po siya, Panginoon. Lagi niyo po siyang iingatan sa kanyang, uh, kanyang bahay, Panginoon. Talangin namin, Panginoon, na uh, kayo po ang uh, patuloy na maging uh, asawa niya, Panginoon, sa kanyang pangulila, Panginoon, bilang isang At uh, kung saan mo siya pumunta, Panginoon, lagi niyo po siyang iingatan, Lord God. So, so, lift up to you ang mga bondok, Panginoon, si Janelle, si Jade, si Jasmine, si Giselle, si George, si Reggie. Uh, dalangin natin, Panginoon, na uh, Uh, patuloy niyo po silang uh, pagpalain at uh, yung kanilang mga plano dito sa California ay matupad uh, na dumago, Panginoon, sila sa pananampantay na patuloy po silang uh, maglingkod sa inyo. At nadalangin uh, namin na si uh, Giselle, Panginoon, ay uh, uh, makabalik din sa simbahan namin. Ngayon, nandito na siya sa LA, Panginoon. May pray, Lord God, kay Carl. Uh, magpalain niyo po siya, kanya pong asawa. Dalangin po namin na uh, kayo po ang uh, mangusap sa kanila mga puso, Panginoon, upang magkaroon, Panginoon, ng uh, isang uh, maganda at uh, fruitful na, na relasyon para, uh, sa inyo, Panginoon, sila magkasawa. Panginoon, uh, uh, dinadalangin namin ang Church of the Nazarene, ang LA Campus. Uh, CJ, please lead us in prayer. Thank you. Heavenly Father, we thank you for this wonderful night. Heavenly Father, thank you for this wonderful night, Lord. We thank you for gathering us here today, Lord. That, sa masama ko kaming nalang, thank you, Lord. Um, pinapinaliwanan namin masunggunto na Church of the Nazarene. Uno po sa general, sa general superintendent po namin kay Busick, Crocker, Chumbo, Sunberg, Daniels, and Sarmiento, and sa amin, District superintendent na si Diaz Martina, <coughs> and sa ang ating district office staff kay Shea Pearson and Jeff Cao. And sa aming local church board kay Pastor Jeff, Pastor Bong, Pastor Lee, Rachel, and kay TLV. And, and, and pati po sa La Pastor pastoral staff kay Pastor Jeff, Pastor Bert, Pastor Bong, Pastor Ray, Pastor Kled. And sa English congregation po kay Pastor Joshua, Michael Mata, Dan Beer, Pedro Torres, and Angela Way. Um, Kasama so, um, po namin sa panalangin sa Spanish po, which is k Juan Fajardo, Lina Fajardo, and that is Asanis. Also po, yung sa South Korean, kay Kim Sun Lee and Moon Hee Lee. And sa North Korea, na si Dong Wan Lee and Hae Suk Lee. And lastly po, sa MCB staff, kay Star, Curtis, Nick, and Mayma. Lord, we thank you for the lives of these wonderful people, Lord. We thank you, Lord, for um, continuously using them, Lord, para sa um, inyong uh, glory po, Lord, sa iba't ibang congregations po na may Church na Lord. Lord, we pray for, for these people, Lord, that we will continue to um, guide them, to protect them, Lord, and to give them the strength and uh, the, the, knowledge and the wisdom as they go through everyday Lord, para i po ang kanya-kanya mga congregations po, Lord. Lord, um, kami, um, kami po ay uh, nagpe-pray na sana po hindi po sila mapagod, Lord, na, na patuloy pa rin po sila, Lord, na magpatuloy po, Lord, na maglingkod po sa inyo, Lord. Maraming salamat po, Lord, sa kanilang mga buhay po, Lord, ginagamit po sila, Lord, para para po sa ikaglorify niyo po, Lord. In a way, um, patuloy pa rin niyo po gamitin sila, Lord, para mas marami pa rin po ang taong makakilala pa rin po sa inyo, Lord. Maraming salamat po, Lord, sa mga buhay po ng um, mga tao po nito. And we also pray po, Lord, sa mga ibang um, Chucho Luna sa hindi pa na wala po Um, maraming salamat po Lord Disciplines His name. Amen. Salamat CJ for complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns. Uh, Sister Rose, kindly uh, lead us. Thank you. Ilang aming Ama Panginoon, itinataas po namin ang aming mga kapatid na nasa list, Panginoon. Si Sister Elvie, Panginoon, hindi mabuti ang pakiramdam niya, Panginoon. Samahan mo po siya, Panginoon, sa gabing ito at hipuin mo po siya. Ganun din po ang aming mga kapatid, si Job, Panginoon, at si Sister Beth sa Panginoon. Uh, gabayan mo po sila sa cataract surgery. Uh, bigyan mo po ng uh, karunungan, Panginoon, ng mga doktor na hawak sa kanilang surgery at lahat, Panginoon, ng mga medical staff na gagamitin mo, Panginoon. Um, Pinatalangin din po namin sa iyo, Panginoon, si Daniel sa upcoming glaucoma test, Panginoon. Nawa, Panginoon, ay maging maayos ang result nito, Panginoon. Tinataas din po namin, Panginoon, sa iyo si Sister Pepot ah uh, para sa Carpal Tunnel, Panginoon, sa kanyang ubo, Panginoon. Alam ko po, Panginoon, na ikaw lang po ang makakapag-heal at ikaw po ang miraculous God namin, Panginoon. O po ang source ng aming healing, Panginoon. Hipuin mo po sila. Si Sister Jocelyn Panginoon sa kanyang cough. Um pagalingin mo po sila. And si Sister Diana Santiago for Parkinson. Um samahan mo po sila Panginoon, samahan mo po siya at uh, nawa Panginoon ang mga symptoms Panginoon ng Parkinson sa kanya ay i mag-lessen Panginoon anuman Panginoon ang iniinom nilang gamot Panginoon para ma-lessen ang mga symptoms Panginoon na wapanginoon na ito ay tumalab sa, kan sa kanyang pangangatawan Panginoon. Kay Pastor uh, John Wan Lee sa kidney and stroke, uh, I mean, pinadalangin ko po, po siya Panginoon sa iyo, si Pastor John Wan Lee na may uh, kidney problem Panginoon at stroke. Uh, Panginoon, uh, bigyan mo po siya ng kalakasan ng katawan at uh, patuloy pong Uh, pagalingin siya. Ano man po, Panginoon, ang therapy na makakatulong sa kanya, Panginoon. Ibigay mo po sa kanya itong, Panginoon, at uh, nawa, Panginoon, ay uh, patuloy mo siyang samahan sa kanyang laban, Panginoon. Si Tita Berna, Panginoon, uh, nakaschedule po sa ni surgery. Nawa, Panginoon, ay maging successful, Panginoon, ng surgery po niya. At uh, equip mo po, Panginoon, ang uh, mga doktor na gagamitin mo sa kanya sa, uh, sa araw ng surgery niya at lahat ng mga medical staff. Ganon din po, Panginoon, si Mercedes B. Tube. Bigyan mo po, po siya ng complete healing, Panginoon. Pati po, Panginoon, si, Pat si Brother Patrick Noel. Nawa, Panginoon, ay uh, makalakad na po siya para po makasama na po namin siya sa church. At ganun din po si Ivan Del Rosario. Uh, bigyan mo po siya ng kaliwanagan ng puso at isip, Panginoon, upang uh, malampasan po niya ang kanyang pinagdadaanan. Alam po namin na lumalapit po sa amin po ang kanyang ina. Bilang uh, ina po, inilalapit eh, ko rin po siya sa inyo. Uh, hindi, dinadalangin ko din po, Panginoon, si uh, Brother Greg Garman, Panginoon, sa kanyang demensya na Panginoon ay ah uh, kahit po eh, hindi niya naaalala po ang maraming bagay Panginoon pero ipaalala mo po sa kanyang puso Panginoon sa pamamagitan ng inyong mga salita Panginoon hipuin mo po ang kanyang puso Panginoon upang makalimot man ang kanyang puso ang kanyang isip eh hindi po makalimot ang kanyang puso para sa inyong Panginoon ah uh, idinala itinataas po namin ang lahat ng ah uh, nasa list na ito Panginoon ah uh, ang mga kapatid namin na may Maramdaman sa mga oras na ito, bukod po sa nasa list, bigyan niyo po sila ng pag-asa at tapang Panginoon na harapin po ang kanilang mga pinagdaraanan. Dala ng kanilang mga sakit, Panginoon, at uh, i-comfort niyo po sila, Panginoon. Kalmahin niyo po ang lahat ng kanilang uh, alalahanin, Panginoon, at bigyan niyo po ng kapayapaan ang kanilang mga puso at isip eh, provide niyo po Panginoon ang kanilang mga pangangailangan financially po Panginoon at emotionally. At um, alam po namin na wala pong imposible sa iyo Panginoon. At alam po namin na isasamahan mo po sila sa laban ng buhay nila na ito. Sa parte ng buhay nila na sinusubok Panginoon. Ah, uh, ilapat mo po Panginoon ang iyong healing hands para sa kanila Panginoon. In Jesus' name, Amen thank you, Sister Rose, uh, Sister Jasmine, for complete healing from cancer. Thank you. Yes, Heavenly Father, thank you, Lord, sa oras na ito. Tinataas po namin sa inyo, mga nasa sumusunod, for complete healing from cancer. Georgie Bodox, Stevens, Breast Cancer, Miss Rivas, Jutilus, Tess Uy, Ovarian, Edna, Labrinto, Breast, um, Ricardo Madrid, Lungs, Noah de Guzman, Bone, Rachel, Langs, Lisa, Chemotherapy, Bezad, um, yung kanyang biopsy for yesterday column. morning at saka yung bukol niya sa kanyang colon, Lord. Lord, uh, we pray God na um, provision para sa mga um, pasyente na to na hipuin po ninyo sila sa lahat ng mga pinagdadaanan nila ngayon. Kung ano man po yung mga sakat nila, Lord. Um, ipuin niyo po sila. Nakayo po mga kapagpagaling sa kanya. Maraming salamat po in advance sa kanilang kagalingan. And God, um, sa mga pangangailangan nila, Lord, gabayan niyo sila. Tulungan po niyo sila, especially sa si financial po. And also sa mga pamilya po nila na nag-aalaga sa kanila. Bigay niyo po sila ng strength and um uh, ng mas maging mahaba pa yung kanilang uh, pasensya at ang mga pagmamahal nila sa bawat isa, God, na mas mamutawi sa puso nila, God, at ang sabay-sabay silang dadasa sa inyo para sa kanilang kagalingan, O Lord Jesus, para maging magandang testimony din po ito para sa buhay po nila. In Jesus' name we pray, Amen. Halaluya, patuloy po kami sa diwa ng panalangin, Lord. i uh, Idadalangin po namin ang mga special favor and request, Lord. Dalangin po namin si uh, Wedge, favor from work and workmates, Lord. Dalangin po namin, Panginoon, na uh, bigyan mo po, Panginoon, ng uh, maayos ma na uh, work si Wedge, pati na po ang kanyang mga workmates, Lord, sa biyaya at tulong mo, Panginoon. Lord, ganoon din po si Trixie sa MedTech Certification Exam. Lord, bigyan mo po siya ng katalinuhan nagmumula sa iyo. Samahan mo po siya sa oras ng kanyang exam, Lord. At alam po namin, Panginoon, ngayon pa lamang po na po namin na maipapasa po niya ito in Jesus' name. Ganoon din po si Jacelle sa final week niya, Lord. Ganoon din po, bigyan mo po siya ng katalinuhan na nagmumula din po sa iyo, Panginoon. Lord, samahan mo po siya sa oras ng kanyang exam, Lord. At uh, alam po namin na maipapasa po niya sa biyaya at tulong mo rin po, Panginoon. Ganoon din po si Dudes at uh, Jasmine Overe's prayer request. Uh, Maklaim po nila yung health insurance nila sa accident nila, Lord. Uh, ikaw po, Panginoon ng Diyos, na mabuti, maalam, Panginoon. Dalangin po namin na yung pong kanilang hinihiling, Panginoon, ay pagkakaloob mo ito, Panginoon, in Jesus' name. Ganoon din po si Lina, strength healing ng kanyang husband ah, na stroke, Lord. Ikaw rin po, Panginoon, ang magbibigay ng kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Ikaw, by your strife, we are healed, Lord. Sa so, iyong mga latay, kami nagsigaling, Panginoon. Bigyan mo po siya ng kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Lord, ganoon din po si Lawrence, si Faith, uh, niya, Pukuha na exam uh, sa pagdadrive, Lord. Dalangin po namin, Panginoon, na pangunahan mo po sila, Panginoon. At maipasa po nila ito kung uh, kalooban mo, Panginoon, Lord. Uh, uh, maipapasa po nila ito, Lord. Ganun din po kay Paige sa processing ng paper niya. Uh, pinasasalamatan na po namin ito na balitaan po namin na Nakuha po siya ng extension muli, Panginoon Lord. Tunay nga po na wait tapat, Panginoon, sa iyong mga anak, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ganoon din po si Aba, si Janelle, sa nang kukuhanin nila sa college, Lord. Dalangin po namin, Panginoon, na pangunahan mo po ang mga youth na ito, Panginoon, upang uh, malaman po nila kung ano po talaga ang gusto nilang kuhanin sa kanilang uh, pagka-college, Panginoon Lord tulungan mo po sila, Panginoon. Pangunahan mo rin po sila, Panginoon. Ganun din po yung weddings nila, Dennis, Mau, Shane, at Almira, Austin and Maria, Maria, Austin and Maria. Lord, dalangin po namin, Panginoon, yung design ng puso nila, Panginoon, kung ano man po ito, Panginoon, ay pagkaloob mo po sila sa kanila. mo po sa kanila, Panginoon magandang wedding, Panginoon, at ikaw din po ang mag-provide ng lahat ng kanilang pangangailangan. Lagyanan din po kay Joshua, uh, wala pa rin po rin kaming balita sa green card niya, Lord. Ikaw po ang nakakaalam nito, Panginoon, Lord, uh, pangunahan mo po ang mga papers niya para ma- approve na po yung kanyang green card, Lord. Ganun din po kay Lauren at Ivan de Rosario, kay Job, to be more socially adjusted. Lord dalangin po namin Panginoon na pangunahan mo ang mga batang ito Panginoon na ikaw po Panginoon magpagaling sa kanila maging socialize socialize sila Panginoon lalo na po sa kanilang mga kaibigan Panginoon at magiging kaibigan pa Panginoon. Uh, pangunahan mo po sila sa kanilang gagawin, iisipin Panginoon. At alam ko po Panginoon na ikaw po Panginoon ang Diyos na maalam sa lahat hindi mo po sila bibiguin, Panginoon. Lord, ganun din po kay Pastor Pastor Cled, Panginoon, internship for the summer. Lord, dalangin po namin na uh, ikaw po, Panginoon, na manguna, kay Thank you, Panginoon, lalo na po sa kanyang pag-aaral. I-provide mo po lahat ng kanilang pangangailangan, Lord. At ingatan mo po siya, Lord. At uh, bigyan mo rin po siya, Panginoon, ng uh, at halinuhan na sa iyo, Panginoon, alam po namin na maipapasa po niya lahat ang kanyang mga... Uh, pag, sa pag-aaral niya, Panginoon, maipapasa po niya lahat ito, Panginoon, sa biyaya at tulong mo, Panginoon. Ganun din po yung traveling mercy. Uh, ganun na uh, traveling mercy. Salamat po, Panginoon, dahil uh, alam po namin, Panginoon, na yung mga... Sila dyan, nakarating na po ng maayos dito at ganoon din po si James na nakarating na rin po sa Pilipinas. Lord, sa biyay at tulong mo, Panginoon, tunay nga po ikaw ay tapat sa mga iyong mga anak, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aming ipinilangin na ito, Panginoon. Alam ko po, po, Panginoon, na ikaw ay Diyos na mahabagin sa amin, Panginoon. Uh, ipagkakaloob mo lahat ang aming ipinilangin sa iyo, Panginoon. At uh, alam po namin sa iyo po kami nagtitiwala, sa Diyos na maalam sa lahat, Diyos na mapagmahal, Diyos noon ngayon at magpakailanman, Panginoon, sa lamang po kami aasa sa Diyos na makagagawa ng higit kaysa maari namin hilingin at isipin sa pamamagitan ng Kanyang kapangyarihan nagyahari sa lahat ng iyong mga anak, Panginoon. Maraming maraming salamat po at ngayon pa lamang po, pinasasalamatan natin po namin, ang lahat ng kasagutan, ng lahat ng aming ipinanlangin sa iyo. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you, Lord. Father, we pray and lift up to the Lord events, we worship leaders, discipleship. August on April 6 we pray for the Sunday Mother's Day and for the Spring Family Camp, oh God. We pray even for the LA District Joint Service, 6 p.m. We pray for the Father's Day, for the mission tree, youth, compassionate ministry, church planting. Panginoon, itinataas po namin sa inyong mapagpalang kamay ang lahat ng events na ito through the times and the seasons and even yung provisions mo, Panginoon. Kayo po ang magbukas sa mga tao, sa mga puso nila, Panginoon, sa mga sa mga events na ito, kung sino Panginoon yung mai invite kayo po ang mangusap, kumilo sa buhay nila, Panginoon. Ipuin mo po ang kanilang mga buhay. Lord, maraming salamat po sa mga leadership na nagpaplano ng mga ganitong events. Lord, we pray for wisdom, we pray for creativity, we pray for their safety, Panginoon, sa kanilang mga ocular inspect, uh, sa kanilang ocular uh, thing na ginagawa sa mga places, Panginoon. And Lord, kayo pong patuloy na sumama. Patuloy ka pong kumilos at gumalaw, Panginoon, upang ang iyong mga anak ay patuloy na makakilos Panginoon according to your power word. Thank you for all these events. We just entrust these things to you. May Lord, may you be the center of all these events. Thank you so much, God, in Jesus' name. Thank you. Lord, we would like to pray for um, Taiwan to experience uh, a huge earthquake, 7.2 magnitude, Lord God. Uh, we pray for um, uh, healing, Lord God, for the injured. There are a lot of people who got injured, and um, we pray for like fast recovery for uh, the country, Lord God. We, we know people who are there. Keep them safe, Lord God. And um, Lord, um, if this is a sign of the end of days, Lord, um, may, may more people get to know you, Lord God, and experience your great love and salvation, in Jesus' name. Amen. Lord, we lift up to you, Lord. Couples are going through uh, uh, on the rocks in relationships nila. tinataas po namin sila Panginoon sa oras na ito Lord you know them Father we pray that you will bring restoration and healing upon their hearts Father continue to guide them And may you just uh, give them your wisdom and your understanding for them to make decision on the right things. Maraming salamat din po sa mga young people namin. Pangayon, dalangin po namin na patuloy po silang lumago sa paglilingkod sa inyo. Patuloy ka po po nilang makilala. Ama. May they be a light and soul wherever you are bringing them into in their workplaces, in their schools, colleges, and universities. Gawin po silang ilaw at asin, Panginoon. Pakat makatatagin mo po sila sa kanilang mga pananampalataya. Ilayo mo sila, Panginoon, sa mga malang, maling impluensya, mga maling paniniwala, Panginoon, na, na ituturo, Panginoon, ng media. Lord, maraming pong salamat sa buhay ng aming mga young people. Lord, keep them pure, keep them safe, and Lord, above all, keep them, Lord, in your very presence. Thank you, Father God, in Jesus' name. Amen. Praise God. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Muli, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na ikaw ay ang Diyos na dumidinig sa lahat ng aming mga dalangin at kumakatagpo nito, Panginoon. Kaya sa ngayon pa lang, Panginoon, ay nagpapasalamat kami sa lahat ng mga kasagutan ng lahat ng mga panalain na aming dinulog sa inyo. Sa aming pamamangin nga, Panginoon, hayaan mo nga ang iyong uh, pagpapala. Ang mo sa bawat anak mo at pamilya na aming kinabibilangan. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. <clears throat> Okay, okay, okay. Eh bakit pala akong video? Ayun. Okay, picture taking na. Picture picture. See you guys on Friday. Ah, uh, meron tayong special uh thing on Friday. And then uh see you on Sunday. All right. Okay na tayo? Okay, okay, okay. Okay, at the count of three. One, two, three, and smile. All right. All right, All right. Good night. Good night. Good night, night, good night. night po. Salamat po. Good night, IA. Gising ka pa. <laughs> good night, good night. Gising, ka Gising ka pa si IA. <laughs> good night, It's IA. Mr. LB, pagaling po kayo. <laughs> oh, na na, na, natutulog na po. Ma Di magandang pakiramdam. Thank you po sa panalangin niyo. Lase po. Lase po. Sure.